Sa atin naman police report, 70.4 million pesos na halaga ng illegal na droga nasamsam sa isang buwang operasyon sa Region 1. Para sa detalye, halamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Umabot sa mahigit 70.4 million pisong halaga ng illegal na droga ang nasamsam sa isinagawang serye ng anti-illegal drug operation sa Ilocos Region sa loob lamang ng buwan ng Disyembre 2025. Batay sa datos ng Police Regional Office 1, kabuuang 127 operasyon ang isinagawa na nagresulta sa pagkaaresto ng 126 na individual na sangkot sa illegal na droga. Sa mga operasyon, nakumpiska ang humigit kumulang 796 na gramo ng shabu, 525 gramo ng tuyong dahon ng marijuana, 323,350 piraso ng marijuana plants at 8,000 piraso ng marijuana seedlings. Bahagi rin ng pinaigting na kampanya ang matagumpay na pagbuwag sa 57 plantasyon ng marijuana sa mga bulubunduking barangay ng Danak at Likungan sa bayan ng Sugpon, Ilocos Sur. Sa naturang operasyon, winasak ang tinatayang 283,400 fully grown marijuana plants at 8,000 seedlings na may kabuuang halagang aabot sa 57 million pesos. Batay sa standard drug price. Ayon sa pamunuan ng Pro-1, patuloy na paigtingin ang mga operasyon laban sa illegal na droga, katuwang ang iba't ibang ahensya at ang komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa buong rehiyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.